Para sa unang bahagi ng ating balitang lokal, Kauna-Unahang Multicultural Experience Camp sa Region 1, Pinangunahan ng PSU. Para sa detalye ng balitang yan, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Isinagawa ang Kauna-Unahang Multicultural na camp sa Rehiyon 1 sa pangunguna ng Pangasinan State University. Ang Prime Camp o Promoting Region 1 through Multicultural Experience Camp ay naglalayong maipakita sa mga dayuhan, gayon din sa ibang kalahok mula sa ibang probinsya sa Pilipinas ang kultura ng Rehiyon 1. Aabot sa 28 ang delegado na pawang mga profesor at estudyante, kung saan 14 sa kanila ay nagmula pa sa bansang Indonesia, Malaysia, Vietnam at India. Samantalang ang kalahati ay sa iba pang probinsya ng bansa. Ayon kay PSU President Dr. Albert Galas, mahalaga ang ganitong mga aktibidad upang maisulong pa ang internationalization ng universidad. We need to be known internationally, and in our strategic goal number 5, to have a strategic and functional internationalization programs. So that's why we are strengthening our faculty and student mobility. Ibig sabihin, we are sending our faculty and students in other countries in the Southeast Asian nations, and of course we are also what we call as inbound faculty and students coming from different participating universities in the Asian region. Sinigundahan naman ito ni PSU Vice President for Local and International Affairs Dr. Ian Evangelista, na nagsabing patungo ang universidad sa pagiging industry-driven. Generally po ang atin pong layunin sa massive internationalization natin, of course, is our reputation. May credibility, may integrity, core values din po natin yon, and of course the reputation that I have mentioned. PSU is doing not only good but better, and hopefully best for our students and our international partners. Malaking tulong naman umano ito para kay Rebia Al-Edawiya mula sa Universitas Negeri Malang sa Indonesia upang maibahagi niya rin sa kanyang mga kababayan ang kanyang mga natutunan. PSU Prime Camp, I will make it possible to transfer the information to my people back home. Tiniyak naman ang pamuna ng universidad ng mga ganitong kaganapan ay magdudulot ng maganda sa mga mag-aaral, empleyado at mga stakeholders nito. Ginanap ang Prime Camp mula 30 ng Hunyo hanggang 4 ng Hulyo, saan lumahok sa iba't ibang training ang mga delegado. Hindi na ang pagpunta nila sa Ilocos Sur at La Union pang malaman ang kasaysayan at kultura sa mga nasabing lugar. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.